Magandang araw sa ating lahat. Ngayong araw matututunan natin kung paano ang gumawa ng Ilocos Miki Noodles. Kailangan natin ng 2 cups of flour, kailangan din natin ng 2 itlog, (3 to 4 tablespoon of canola oil, at 1 basong tubig. Haluin ang mga ingredients at magdagdag ng flour kung kinakailangan.